shoutout do sa best friend kong hindi nagpaparamdam. Hello, Amiga! So, nagbabalik tayo with another review. Pasensya na, kakagising ko. Okay lang yan. Meron tayong lakad. So, magka-color muna tayo ng hair bago yung lakad natin. And, who knows kung anong kalalabasan na naman ang kulay na to. So, we are going to use Ashley again in Ash Blonde. So, before ginamit ko siya ng iba yung color ng hair ko, hindi bleach. So, ngayon makita natin kung anong kalalabasan na ito. So, ayan, 57 pesos lang siya dito sa may amin. And, nasa loob niya is ito ng oxidizer. 9% siya. And then, itong Ashley Pigment Kemerut High Density Pigment. So, dalawa lang nasa loob. At saka, meron pa may pa-gloves tong mga to eh. Yan, may pa-gloves sila. Kung hindi mo gagamitin, tabi mo para for future use. Let's save the environment. Talagay ka lang sa loob para di mawala. So, today guys, gagamitin natin ay itong lalagyan ng color, gloves, and ito. Ito pang halo lang eh. Normally, ginaglide ko lang ng gloves yung color. So, let's begin. Before that, ito yung before and after. So, ako wala akong nakikitang difference dito sa dalawa. Sa totoo lang ah. Pero kasi yung sa best friend ko, shoutout do sa best friend kong hindi nagpaparamdam. Yan. Naging brown yung sa kanya and maganda yung kinalabasan. From black, naging brown na light brown. So, let's begin. Haluin natin itong dalawa. So, ayan guys. Ito na yung mixture. Yung white is yung oxidizer and yung parang buo-buo is yung pinaka-pigment. So, haluin na natin siya. Haluin. So, pinart ko na yung buhok ko ng ganyan. Kasi i-glide ko lang siya dahil wala akong katulong. Nag-iisa lang ako sa buhay. Walang nagmamahal sa akin. Charot. Kasi ako lang mag-isa magkakulay. So, tsaga-tsaga tayo. Mabango siya pag malayo. Pero, pag sinihot mo masyado malakas. Pero mabango pa din. Malakas na yung amoy kapag malapit. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Kinalabasan niya guys. Naging ano siya, dirty white yung color sa akin. But, yan, na-mix ko naman siya ng maayos. So, mag-start na ako sa paglagay. So, ang pag-apply ko lang is ganito na naman. Salit ang baba, hindi na importante sa akin kung malalagyan o hindi. Yung hair ko is blonde na napatungan ng blue. So, faded blue na siya. Papasukin ko muna ang aso ko. Ching siya eh. Bago naman yan, mami. Bago naman yan, mami. Ano nilalagay mo sa buhok mo? So, we're done sa taas. Ganun lang kabilis. Kasing bilis ng pagpalit niya sa'yo. Ganun dapat kabilis. Hugot na hugot. So, ayan. Kunin ko lang yun nandito. Part ko lang na ganyan. Para kahit pa na equal. Yun yung color ko ngayon. Sensya na sa pimple ko. Yan yung color ko ngayon. So, gagalahid ko lang siyang ganyan. Wala akong mirror sa harap ah. Yung camera ko lang yung mirror ko. Kaya bear with me kung hindi ko malagyan lahat. So, ayan, amiga. Tapos na tayo magkulay. And,
pababayaan lang natin to, or we will just leave this on for final step. Leave for 40 to 45 minutes. Okay. Okay, let's go. So, it's 8:48 sa akin. Can you see it? Basta 8:48, so probably sabihin natin 30 minutes. Mga 9:20. Mga 9:20, tapos tayo mag-rinse. So, ayun, update ko na lang kayo kung ano magiging kulay nitong ash blonde color sa bleach hair. So, yun lang ngayon. See you later, guys. Peace. So, ayun guys, nagbabalik tayo. And, ayan, nag-focus na. And, ito yung kanalabasan ng buho ko. Sorry. Yan na yun. Wala nang ayos-ayos. Ang gusto ko dito is naging basta ash blonde. Yan na yung kinalabasan niya. And, feeling ko magko-color siya sa black hair. Kasi ito, yung sa taas ko black hair na siya. Naging brown pa siya. Pero, kung gusto mo ng ganitong color, yan. Kung gusto mo ng ganyan, kailangan mong bleach hair o kaya siguro light yung hair mo. Yung color yan, nag-aaway yung mga aso kang naglalaro. So, yun lang naman. Yung Ashley naman, after mo siya liguan, after mo siyang liguan, malambot siya sa buhok. So, siguro na lang after. So, ayun guys, I really recommend Ashley kasi 57 pesos lang siya and it does the job. Kaysa yung mga ibang pangkulay. Mas ako magtitiwala ako sa Ashley ngayon kasi kung ano yung nakalagay doon sa name, hindi man doon sa description sa likod, yun yung kalalabasan. So, yun lang sa ngayon guys. Kung malalobat na kasi yung camera. Ingat. Ciao. Mura lang siya, bumili na kayo. Try nyo na.